Yung isa binobote. Ikaw binobote ay ano, garapol. Ito naman kanitigil yung ulam. Magano. Sa pangalan ni Kristo. Amen. Baklas ng baklas. Tabon na tabon. Linisin na linisin. Nalayas ka na sa mga katawan niya, hindi ba? Alis ka na, hindi ba? Alis ka sa mga katawan niya, hindi? Alis ka, hindi? Ayaw mo alis? Sige, ayaw mo alis, ha? Sige, paspas. Ikaw, nilagay sa gamon. Kasawa mo, inukulang din. Kaya walang magaling yung mga sulit mo. Lahat kayo pinapahirapan. Namatay rin sa ulam. Pamilya kayo pinukulang. Ano magagawa ko eh, kailangan ko na kasi nito para maginawa ng pakiramdam mo. Hindi ko pa kinalas. Sabing dalawang magagamot tayo eh. Sabi? Bilang dalawa. Sabi dalawa? O, 11 na daw. 11 ba 12? O, 11 na. Iba pa yung mga ano, marami na. Wala na sa dalawa mo. Pati dito mo. Alam ko si ate, galing din daw sila sa Ilocos. Galing daw sila sa Ilocos. Ay, ilo-ilo na ate. Ako yung ilo ko, para lang magbakit ko gagawin ko doon sa karoon. Ano po ako sa ate? O, galing. May asawa na anak mo? Wala tayo. Pamilya kay lahat kinukulam. Pamilya kay lahat kinukulam. Pinapahirapan niya kayo, hindi na lang kayo kaya patay. Matapos yung galing ang puso niya. Pinapahirapan pa kayo eh. Siya ginarapon, ito naman kinukulam. Paspas. Ano naman ang masaka mo? Malaki ito yun eh. Ayun pala yung mararanasan. Ayun pala yung mararanasan lumabas yung mga sakit nila. Matatagal na itong sakit nito. Sige, baklasin mo na baklasin. Itapon na itapon dyan sa lupa para bumalik ko. Kaya kasi nalalakas sa inyo ito. Ngayon, darasan. Nagulong ka pa kayo, no? Alin nakatira na kayo sa ulong gapo. O, yan na no? Hindi na masyado. Konti na lang. Magtitiis na lang. Matatapos na. Buong hanggang dito. Tingipis yung paa nyo. So, kanina, maalsa. Igalaw mo to, kanang paa mo. Masakit pa hindi na. Hindi, itong paa mo ito sa gitna. Masakit pa hindi na. O, wala na. Kanina masakit yan, di ba? Matatapos na. Matatapos na ang paghihirap sa inyong mag-asawa. Dati kayong taga-Kapitenya, napunta kayo sa Olongapo. Pinumpahan yung bahay nyo. Kasi hindi kayo gumagaling sa sakit. Wala rin makita medisina.
lahat, buong katawan. Para malinis na lahat. Wala na. Stick niya nakalagay sa kanya. Wala na sa ano? Sige, sumandag ka. Wala natin may balik dito. Tingala. Ikaw kay mata. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Sinang nagtuloy. Pakiramdaman ang sarili kung ano pinagkaiba. Ngayon, iganong yung paa mo. Masakit pa? Ha? Kanina, medyo ano na. Masakit kanina. Matagal natin sa kayo. Ngayon, nawala. Tingnan nga natin. Mga nag-ano. Gumagalaw na. Wala sakit. Sigurado? Opo. Sige, lakad ka para malaman natin kuya. Talagang may nagtatrabaho sa inyo mag-asawa eh. Tuktok mo sa lupa mo kuya para malaman mo, sabi mo in Jesus name. Nawala na, nadiin niya na sa lupa eh. Kanina, nag-iimutok yan sa sakit eh. Di ba? O, kaya nga nakataas yung pa. O nga pala, tumaas yung pa mo dyan. Ngayon, wala. Kahit ituktok mo. O, nawala o. Numimpis yung pa mo yun, hindi mo napansin. O, numimpis nawala yung pamamaga. Ikaw, nilagay sa garapon. Ito, kinukulam. Kasi kinukulam. Di higa ka ng diretso doon para batakin ko na lang. Ituloy na natin itong video mo. Meron na kayo ka na ng tubig, no? Run out po tayo, October 20. Ayan ang malalim. Ayan ang malalim. Ayan ang malalim. Ayan ang malalim. Kasi nga malalim. Okay, okay na ha. Natural lang. Mas na ito? Hindi. Isang beses lang hinga. Manahan. Hinga. Saba. Yan, iganon mo pa mo. Masakit? Iganon. Kaya ko na. Yan, masakit. Ito. Yan. Yan. Good. Ilan taon na sakit to? Peras kayo 6 na taon? Peras lang, kasi peras lang kayo kinukulam eh. Ito, nilagay sa garapon. Wala na sakit. Ito, tinatake kayo mga 6 na buwan. Malaking galit. Ngayon, tuktok mo din sa lupa. Tingnan natin. Sa matagal ang video mo eh. Nasa 20. 24 yata. Ano? Wala? Talaga sigurado? Hindi ka nagsisinungaling? Kanina, ano to eh, alsado ko kanina. Alam ko kasi yung inaangat mo yung paa mo ron eh. Yung nakaupo ka ron, nakaangat yung paa mo ron eh. Alsado kanina. Sige, lakad na para malaman mo. Sigaw mo si Papa Jesus, sabi mo, salamat Kristo. Wala na ate oh, nakita mo na ate. Oo. Sigurado ka talaga, wala sakit? Oh, salamat kay Kristo, puka na rito. Oh, paalam muna kayo. Oh, yung asawa niya kanina nagpagamot. Siya naman. Oh, paalam na kayo. Masaya talaga kayo. Nagkaroon kayo ng pag-asa. Yung napanood yung Pong Nazareno. Hindi ako yung napanood nyo ha. Salamat. Taga Cavite sila. Ngayon tumira na sila sa Olongapo. Maraming salamat po Panginoon Kristo. Maraming salamat din sa inyong pagtitiwala. Bye-bye.